Unsay ginalook forward ninyo sa vlogging or pagbuhat og video sa YouTube in the future? Kung bibigyan ka ng chance bumalik sa past, anong event ang babalikan mo and why? So, ang next question nato is from Melly Chris Canaya. Ako ning cousin from Mindanao. Ngayon sa imong question. Iyang question, if you are given a chance to have a cosmetic company, what is the possible name for it? Cosmetics, iyahan siguro na. Wala ko muna na. Cosmetics company. Name na lang. Oh, name. Ano may name? Wala ko idea. Siguro pwede ang Beautiful. Short. Para feeling beautiful. Beautiful for beautiful. So, pwede garo beautiful na lang ang among i-name para ma-name sa Sounds siya. like Sounds like beautiful. So, next is from question niya gikan, ang question gikan ni Video Pacho. Ayang question, unsay ginalook forward ninyo sa vlogging or pagbuhat og video sa YouTube in the future? So, nag-start pa mi og vlogging June. Ang akong mindset before is for naay money sa YouTube, extra income gikan sa imong pag-work. And then in the long run, nawala na ang mindset nako nga ingana. So murag ni second or third na lang na siya nga mindset nako. Kay nalingaw jud ko og edit og mga videos. Murag di ako nag-enjoy gid. Sana mga na-curious mag ko before unsa pagbuhat dayan ng mga kanang mga makita nato sa TV, no? Kung saan ka na nila plot anak niya, so murag nakita na ko daw nga wow, di lang din ni about yang ani ang paghimo ka ng video but also ma-enjoy sa day ka. So mahimo siya nimong hobby nga malingaw ka na naghimo kag video or mag-vlog ka kay at the same time, hanas pa siya kag-edit. Manas kag edit, manas kag vlog para si Beth sa una mawawon gyud ganin siya kung makita nimo sa pero karon awa Mawawalan niya. ma-look forward ako nga kanang mahasa akong pagkuan siguro. Change career na ko ni siya. Basin Ganahan na siya. ganahan asin karon ganahan jud kay ko mag-edit og video. And actually karon nga magsige kog tan-aw og mga live stream, ganahan na sad ko mag live stream kay for me ganahan ko makistorya sa mga tao bitaw. Makakuan ka mga friends. Meeting new friends. So yun nga na. Like, wala kang kita niya personally, at least through chat or mga live chat. Marag ni kuan na. Marag na barko nga ni Aki. Iting ka sa gawas. So mga to, hope na-answer ako yung mga tugtog. Mabasak ko ba yung tugtog? Next. Next is from Jel Temporada. Hi Jel! So ang question ni Jel, kung bibigyan ka ng chance bumalik sa past, anong event ang babalikan mo and why? Tagalog ka lang, medyo matagalog ka. Ako ang kugod na. Kaya ganahan ko ka ng balik-balik ko ng katong memories na mo sa during the kasal mo. Kaya kuhan kayo siya feeling ka na. Maraming feeling. So, marag Hilak. ako sad katusad ang akong kuan kung tagaan kog chance nga mabalik sa past, katusad akong balikan. Balikan ako the time nga nag-idol mi sa usag-usag. Kuhan siya, nice feeling. Makarelate siguro ani ang katong mga gipangkasal na. Marag ingana siguro. Kanang ganing magsikog balik tanaw sa mga video is mura Japon ko ka na mag-nisito kasi kailangan gyapon ko. Ilakton din siya. Sorry. So, mo to Jel. Kato amo duha same eh. Balikan na mo the time nga gikasal mo. Yeah. The time nga we said I do. The time nga kiss mo duha. So, next question na to is from James Samosa. Hi James. Hello. Ayang question, what makes a great couple? Great couple? Mm. Expecting mo sa as a couple is ang mga katawa, naapod ang mga away-away. Di ba I think- dyan na siya malikayan?
I think mo na kanang what makes a great couple Kanang no kanang although magsige mong away, mag-away mo duha, at the end of the day mag-uli gyapon mo. Dili bitaw ninyo ka mag-away man ta tuod mo karon pero unya maglambingay na sad mo. Mingana bitaw kay ingon man nila good. Ang great couple kay dili man siguro na sa walay away. I guess tanan. Kay unsa yung pagkaila-ila ang duha kung And dili of mo course, magana. trust niyo sa sagusa. I think ingon nila sa akong nabasahan pa, once ang trust is like a glass. Kung mabuak dili na Kung siya mabuak, mabalik. pwede nimo siya mabalik actually. Pero dili na mawa ang form. Pero dili na mo ang form. Mabalik nimo sa dili na mo ang form. Nanabi tayo kabantay ka isag i-paste nimo ang kuan nay mga Nanay mga lamat sa Tagalog pa, mga uwat-uwat. Na di Ito, na siya nindot. Di na siya nindot like sa wala pa siya mabuak. Yeah. So I think mo na siya. Okay, so next question is from Inday Wilona. Ayan question, would you rather be crazy rich or deeply in love? Hey, ikaw Pwede sabi ko mo. sa to. Crazy. Would you rather be crazy rich or deeply in love? Gusto na sila nung mapilasi ka. Deeply in love. Decline lang na lang. Crazy rich, deeply in love. Sa Deeply in Bisaya love na pa, buang nga dato. Hindi ko ganahan mabuong. Ikaw, asay mo? Deeply in love. Deeply in love? Yeah. Ako sa siguro, deeply in Okay. love. Feel na ko kung deeply in love ko, feel na ko dato na. Charot! So mga to, deeply in love. Para medyo deeply in love lang me. So, next question is from, hi Eliza. Eliza Marie Sanchez. Hello. Thank you sa imong question. Hope okay na ka diha. Ayan question, where is your dream destination to travel and why? Ikaw sa imong Dream destination. Mga bugnaw nga lugar like sa kwarto. Norway, ganun. USA, Canada, Dream destination ako. Paris, I guess. Wala sa gawas. Actually, wala kay sa gawas. Di na ako dream destination ng gawas. Ang pinaka dream destination ako is naradjud sa Philippines. And Aso na dapita. kana siya nga lugar kay naa sa Northern Luzon. Amot Northern Luzon man siya. Batanes. So sa una sa una pa ko na ganahan jud mato Batanes. Ganahan ko nga tiguman na siya kay ingon niya once you go to Batanes mura sa kang nag-abroad kay mahal ang pliti o mahal sa mga package dito. Nagtanong ko sa katong video sa biyahe ni Drew nga lisod siya second time no gato na third time usa pa sila nakalanding dito sa Batanes. So ganahan ko ma-experience nga adto sa Batanes kay according to them mura sa kag nasa gawas sa Philippines pero naara jud ka sa Philippines. Nindot dito ang mga scenery. Pang Instagrammable. Mana na dito Instagrammable. Okay. Next. So mo to Batanes, kasi mo Can't decide. decide at siya USA mo pa siya passport, expire yung passport. Ikaw may wala. Ako daan. Pero at least sa Batanes wala passport, diba? Okay. So next question is from Doc Xavier Gonzalez Solis. Okay. Hi Doc. Ang question ni Doc, unsay paboritong pagkaon ninyong duha? Sa makaano na kong Doc, pagkaon po na ako mga nanaan. Kasi yung mga video, mga pagkaon. Kaon. Sa pagkaon. Ganahan kong pasta. Ganahan kong pizza. Ako ang pinakaganahan ako kay adobo. Adobong manok. Medyo na akong ipaluto ni Beth. Adobo manok. Kay nagalibog ko niya kay ayang adobo. Ano tayo mga adobo? Kubas. Kanang way sabaw. Pero sa mo adobo, katog to ni sabaw. Pero adobo mga pitaw gana. Adobong manok. Sila, dugo na. Adobong manok. Mao na siya Dok, ilang di kasi makagutom. Basta mao na ang sudan na mo no Wala kay siya mga
3 ka rice. Mga 3 cup. on nagkap-kap mami sa mga rice daghan jud nga cup. Wag pa pa ng cup ng rice kay additional lang sa permi og rice sa Sige mga. nang yung Pili, gamay. Mao nang uso siya. So our next question is from Juji Dihaiko. Ang question ni Juji. Shout out to you, Juji. Hello. Vlog na po na siya actually. Okay. Do you still have crushes on someone bisan karon nga minyo na mo? Hahaha, be honest para lingaw. Ibutang, excuse me. Ibutang pod kung kinsa. Grabe. Ikay tubaga Ikaw to sa ano? Napa kay crush? Oh, Ako wala na kay crush. ako daghan ko crushes. Wala kay crush na. Grabe, aray ka na crush ako. Wala na ko na crush niya. Wala siya na crush ako kay love na ko niya. Ako actually daghan ko crushes. Mga personality, celebrity. Tapos, crush mo dag celebrity. Celebrity. Pero babae rin mo crush. So kung mo tanag kinsa, Iba ko sa ako kinsa. kinsa man. Jan Lloyd. Girl man. Kinsa man. Si Miss Ellen Ador. Magtugra magsige siya tan-aw sa Instagram ni Elena Darna. Ako kay pinaka-crush yun ako before no. Kinsa man. Since high school pa ko. Kasi Angel Roxy. Karon gani chubby naman sila. Chubby is the new sexy. Timan chubby. Chubby is the new sexy. So, mato. Right? Ang crush na ako, celebrity na lang. Angel Roxy pa rin hanggang ngayon. So, next is from Rochelle Danyo Rodas. Okay, question. Do you believe in aliens? Do you believe in angels? Aliens? Aliens. Ha ha ha, cause I do. Alien. Sabi alien naman. Ako, dili. ako yes. Ay, ikaw alien ka. Ako, I do believe in aliens. We don't know. Kung makakita siguro kami loves. Butuan ako. Wala pa mo pinakitaan. Namay garoy daghan pero wala lang kay balita mga UFO at unidentified Maupad na. flying objects. So basin, we don't know Paano? kay wamatan. 50-50. Oh, naramta diri pero ako mo tuo ko og aliens. Actually tanaw ko og video about sa mga aliens but I don't know if tinuod ba Sila. sila pero ako mo tuo og aliens. Okay. Ako kay nako sa mga nito. So next question is from Sir Donsky Jimenez. So question is Sir Donsky, unsay buhaton ninyo to solve your misunderstanding? Kung manglood ko niya or mag-away ming duha, ako may kay plaway kisa sa ming duha. Siya na po may mulambing. Permi lang gikon niya awayon. Ang basta gamay na kayong kuan, di ko pahugas og plato. Grabe. Yung Mahugas- nagsabot mo good me, ako itigloto niya siya, tighugas. Sabi mo, sige pa mag-umiyaw niya, maglagot ko ng, tigtanaw na ko na siya hugas na. Of course, busy beta. O sabi, magsiga na nag-cellphone, busy, tapos, ano, malabs, pangugas sa plato. Oo, ano sa malabs? Ibalik na ako, malabs, ako pa nahugas plato. Oh, lagi. Kaya sa una ko, no, siya ko rin tigsugo. Yan, karon di siya ganahan. Pero Siya ako suguon. suguon. Di ba dapat pagsilbihan ko niyo mo? Dahil sa gano'n nga, ako rin, no. Panload siya. Siyempre ako na, lambingon na lang ako siya. Eh para, lang sa kayo, matug ka. Ang lood lang gihapon mo sa sagusa. Di ba? Siya tiglo. Pero kung grabe na katong lood, manglood sa siya. Siyempre. Ba lambingon na ganyan mo, di pagyapon at manluod para. If you can't beat them, join them. Yaman na siya. So our next question is from Maris Im David. David Iris. Kanang unsa inyong pet peeves? Ha pa-shout out. Pet peeves, dogs. Cats. Unsa pet peeves? Katong dibasa ba? Unsa man? Anoy man na siya, di ba? Kanang maanoy ko niya kanang like bisugo na ko siya, like mabayad siya o kanang bilang mo sa tubig. Ibalik niya kay wala niya di pa stapler ang kanang bill. Oh, pagkasunod na sa yaman. Kung ano yung di pa stapler? Nakalimot ko ba yun? Maglagot yung ko anong dili jud
Isultian na ako siya nga mo ni buhat ko ni pa-stepler. Pagkasunod mo lang gihapon, di nakalimot siya. Kani nga na kaya yang murag naano din siya nga taga yang ihatag na ko nga rason is nakalimot ko my loves. Ako marag mausad na. Kanang maanoy ko na. Kanang magsige og kalimot. Ako na kung kalimot ba jud na siya no? Anong feel ako mo na lang yun yung- Malimtan dyan ako siya actually. Mausad siguro na. Wala po na akong reason. Akong pet peeves. So wala kay pet peeves na ko. Nimo na ay daghan. Unsuan. Kana imong kaluuran. Kutyo kaluuran tak. Mo siguro na maglagot ng kumangro niya siya gud. Ngayon, mubo ra kayo. Mamubo ra kay grason. Hilak din na siya. Ako pa hilak. Gusto kay siya mong hilak, Chris, actually. Gusto kay siya mong hilak. Mukalit lang to iyang lupa. Artistahon, bayhanan ni. So, motor is... Diyan ako nag-artista. Mato siya, dili day ka dog cuts. Mo day ko among gaming. Thank you. Thank you, Riz, and congratulations. Naka-graduate na dyan. So, next question na to is from... Kuan sa ni? Kini kay are from si Auntie Ami, si Kenneth, si Althea, o si... Kisa na isa? Ate Milani. So, anong question is about baby. When man mo magkaanak? Kung magbuntis si Beth kung sa'y gusto niya nga name or girl. Ni Kenneth sad mo sa niyang question. Shout out ninyo. Nakiman rin ako. Kanang sa aman ko kita sa pamangkin. Name ni baby. Actually, kuha na dyan mi, on the process. On the process. Gabuhat pa. Try until you succeed. Manan siya. So kung ihatag, mas mayo. Kung di ihatag, okay na po. Abot lang. Until na-adjust. And about sa Girl girl or or boy, ikaw sa ginanong nila. Ganun ko boy. Kaya wa man may boy. Ganun sa boy. Ako, kay kung unsa ihatag, girl or boy, okay ra. Girl pod, okay na pod. Pero mas, kuan siya. First ako nga kung kagaan kitang baby. Sana boy. Gawa sila ay, puro sila girls mong good. And sa may ngan kung baby boy. Sa name wala pa ko nakahunahon. Ako sad, wala pa kay kunang na sa name. If boy or girl, wala pa. Kung Basin, ginawa na ang kababy ko. basin siguro kung nana, diha pa mo Di ako na. yung mga excited. And don't worry, sortihan mo na mo kung Yeah. sa'yo ang ipangan kung baby boy or baby girl. Yan. Okay, thank you. So next question is from Chel Lapis. Ako na classmate ko. Hello, Chef. What was the worst trial you've been through and how did you overcome it? Worst trial? As a married couple? Basin, Wala pa. pinaka-worst, wala pa kayo siya yung worst. Paano mo naman na light naman away-away naman. Away rin na ka ng first time na mo nag-ipon sa isa ka balay, isa ka place. Pero kung Kamera. maabot ang time na maabot mo ganyan na, I hope nga makaya ra naman ka. So for now, mga light lang siguro ang mga trial. Di na mo siya matawag na Problems naman na siya. worst just Paano problems. siya? Problems. Mara pa o kanang away-away lang. Ganun. So next is from Maria Elena. Hi Maria Elena. Kanan siya. Can you share with us your love story? Ha ha ha. Advice lang gamay sa mga manag-uwan. Love story. So kung amo yung i-share ang love story rum maaftan ko ta mga pila Basta mo na oras to dyan. kung ganiha, nagkailamin sa office. So kwan lang i-short lang na mo among story. Sa office jet. Sa office jud mi nagkaila ni Beth. Office mate niya. And first wala kay ba mo mga office mate nga nag-date na bitaw, nag-date na ni ato kay pasikreto pa lang amo. Text. Kwan pa man mi, miu pa man mi ato, text, chat. Nga date. Antod nga
nanguyab na ko niya. Handog nga nami isa ka kauban, si Leo yata to, siya ni booking. Ano booking? Actually, kwan kayo among love story kay kwan mamini bet kanang among age gap. Hindi nun na nakataas pero mas magawa si Beth kaysa nako. So, age doesn't matter man daw. Nya saya hapon sa kuha kay height doesn't matter. So Pero mga siya. actually, ganahan dyan ko ka na mas taas pa ang nanak ko. Pero, ako kay ganahan ko, di na kong istorya. Sa mga ganahan. Shut up. Mga to, pero So, sa di bisag, ka na dyan siya. bisag sa mga differences, mga types sa kuha, wala nagsamit. I think that's what we call love. True love. True love, actually. So, mga dyan siguro na nga, dili na ka mind sa mga physical, mga differences ninyo as long as you love each other, care for each other. Yes. Sinabtan na yung mga ito. Together we stand, divided we fall. Kata dyan. Masa man na, kanang, nagkasinambot yun, go. And dili na sad siya ingon nga taas jud kayo among kuano kanang as boyfriend girlfriend taas ni years. Mga kuano siguro 1 year kapin and Adong 2 years. nag-decide nami nga magminyo na, mo settle down na jud nga aron wala na yung mga kanang sideline. Gano'n na. Nawa. Wala. Wala sideline. May anak. So and ang kwan sa that time gasigi Napaspas jagad kaya ang paspas time. yung time. Matigwang na dayon So, sa kanya. Kaya kita mag-inyo. mato, decide ba nga mag-minyo na dyan. Nga, siya para na ako para niya. Kanta gihapon to, ako lang nagsaya. Atong love story is, dili lang siguro malahi sa ubat. Parang siguro. Yeah. Sa Inang common lang nga mga love stories at so. Okay. Okay, so next question is from Adrian Alconera. Ang iyang question, Sorry. ikaw dyan, basta, what is love? What is love? Love? Actually, naidaghang meaning about sa love. Muna na sa TV ganyan, nakita. Love is love. Or Love is love. Love is love. Actually, nakita na maganda sa ng Ulaga. bawal judgmental. Yeah. Love is love. Ako na dunggan is love is love. Sa ikaw, para ni mo sa may love. Love is everything. Ako siguro kay love is her. Love is her. I love you. Sa una pag kanang kuan pa bitaw ta kanang singa na mga elementary nga na ko ta what is love pero mas Yun yung love. ako adjud sa una ang ibutan ako love is like a bubble gum kung mipilit makabuang Hindi na kasi ko nakatry ko pa rin. na pero karon makaingon ko love is her. So for our next question, it's from Jason Auxilio Gesta. So ang iyang question, what's your secret in a long last and strong relationship? So I think the Main ingredient. main ingredients cooking lang, no? So The pinaka best recipe is understanding. trust, understanding, and love to each other. Kana lang siguro. Ako pinaka-importante na ko is trust. Kay as what I've said a while ago, hindi siya pwede. Nga without trust, kung magod ka nang, kung wala ang trust sa inyong sa relationship niyo sa usa, kanang daghan mo kanang mga pagduda sa inyong relationship no labi na malakaw ka kanang niya mo duda itong isa kaya sa ikuyog nimo wala siya kuwang ang trust niya nga naani mo. So I think mao na ang pinaka main ingredients daw nga para mo strong ang inyong relationship. The next question is from kang ina na sad. Love is hear it. Daghan question ni Mina no. Unsay inyong first impressions sa usa? DDT niya, kinsay clean. Clingy kay siya. Okay? Yeah. Sige, ako na lang. First impression ako niya kay Kuan. Chubby. Chubby bunny. Chubby. Ako kay pag first na kong kita dyan kanang first day dyan ako anibalik ko sa among company kay
kuan kanang akong tanaw niya is kanang murag bago pa ni graduate like pagtanaw na ko niya nga Guwapo pa. dili kanang Cute. kutot. Maon lang ang height. Bakit? Yeah. Wala ko na-expect nga Wala ko ko na fall na ko niyan. unahunag nga mag-uyab ni. Ay, dili mo siya kung type. Dili pud ko butagad niya. Sa mga to, So, ang next to question is from Cyril Claire. Hi, Sai! Hello, Si Books, Sai. wadyo ni comment si Books dari. So, ang question is, Sai, how much do you worry about what others think? Wala. Di ko Walang lang worry. paki. Walang paki. Bahala Wala. sila. Kuan, kung basta as long as wala mi nila gilabtan. Don't mind. Actually, dili dyan mo man sa ilang mga kuan. Ilang gipangunahon na about na mo. Kay in the first place, di sila nagpakauna mo. So, bahala sila. Keber. Yun lang. So, sa'yo, di lang tamang na sa lain kay ma-problema na. Ma-stress na. So, ang last question na to, Number last. kini, last na question, kay pang Miss Universe, is from our admin sa among BYC. From Margaret. If you were forced to stop vlogging, will you? For what reason? No? If you were forced to stop No. vlogging, will you? For what reason? No reason. Kaya ganahan mo ka na nga paanin mo. Ako, I will not stop. Bisag i-force siguro ko. Kailan Kay, kag 1 million. wala masag kong i-force nga mag-vlog ko. It's my own will. Yeah. So, I think, There's no reason para ma-stop. wala siguro. Basin, ma-stop mo lang siguro ko no, matiguwang na siguro ko. Or, so kung ma-stop man ko, basin siguro matiguwang na ko. Na siguro na. Or, nailo. Basin mo na, nga ipa-stop. Nailo, nga ipa-stop na ang vlogging dito sa Philippines. I hope nga, na-satisfied rin mo sa among mga tubag. Amot no, sakto ba ka to mga tubag no? So kamo na lang judge. Pero ingon sa balaga, bawal judgmental. Mga honest dito siya. It's from the heart. Straight from the heart. So thank you so much guys for watching our video, and hopefully kung ganahan mo sa among video karon, please give a thumbs up, and then don't forget to subscribe to our channel, and don't forget also to hit that notification bell para ma-notify mo every time na aming mga new uploads. So thank you guys. Thank you. Bye bye. See you next night. video. Good night na di ay Yeah, gabi na. Bye-bye. So shout out di ay sa mga netizens sa mga friends naman no. Nag-question sa mga gipan to ba ganina. So shout out to Medlord Valero, Pirolino, og si Josie Rata, Yeah, Mick Vilayo, Michael Sky Harris, shout out to you, Giselle Manto, Liara Ina, Meli Chris Canaya, Video Pacho, Jel Temporada, James Samosa, si Inday Wilona, shout out Eliza Marie Sanchez, Doc Xavier Gonzalez Solis, Georgie Dihayco, Rachel Daniel Rodas, Donsky Jimenez, Maurice M. David, Maurice M. David, Chel Lapis, Cyril Claire, Marilena Canencia, Adrian Alconera, Jason Auxilio Destal, and si Ate Ami, John Kenneth Kanay Kuyag, Altia Guerrasa, and Melanie Kuyag, and of course Margaret. So shout out sa tanang mga taga BYC. So guys, if ganahan mo ay group bitaw, ganahan mo na group sa actually sa mga vloggers, sa mga YouTuber, pwede kayo mo join sa among group, Bisaya YouTubers Club. I-search niyo sa Facebook. Pwede mo join dito, and pwede niyo ipang i-comment ang inyong mga YouTube channel and in your mga new uploads dito sa group. So again guys, thank you so much sa ninyo sa pagtanaw. Thank you so much sa mga questions, and see you sa among next vlog.